Ayan, meron din tayo. Ang ganito ko para naman pang mayaman to. Kasi nga kakaiba yung lagayan niya ngayon. Ako pa ganito. Wow, bongga. Pang ano to, pang yayamanin. Ay, grabe. Sobrang mura. Cordless grinder to mga bossing ha. Ayan, may manual, may libreng bala oh. Ayan, testing natin para makita nyo. Ganda, new version. New version. Dalawa na rin ang battery, ang kapal oh. 20 volts. Ayan, ang ganda. Parang robot. O, testing natin. Ganda, bongga. O, dalawa na yung battery niya. At may variable speed nga pala to ha. Ayan o, high and low. Ay, pak. Ang ganda. O, may charger na rin kasama sa ka-handle. Sa mga gusto pong mag-order yung malalayong lugar dyan, lagay natin ang link sa comment section, Shopee checkout, pwede po tayo COD. Sa mga wholesale and retail, pwede kang mag-walk-in po. Waste lang po natin Garnica Surplus Store, Marilao, Bulacan. Landmark natin is Caltex Gasoline Station. Ayan, open tayo Monday to Sunday na mga bossing ha. Monday hanggang Sunday, Lunes hanggang Linggo, open tayo ng 9 AM to 6 PM. Ayan, 3,200 na lang mga bossing ha. Cordless grinder natin, no? New version na yan ha, new version. 3,200, dalawa na po ang battery.